ng 1/2 cup of toyo or soy sauce. Then, hayaan lang haluin natin at hintayin natin hanggang sa maluto. A few moments later. Pakuluin ulit natin ng 2 to 3 minutes. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating tomato sauce. Ilalagay na rin natin ang ating green peas. Mix natin, then pakuluin na lang natin ulit na ng 2 to 3 minutes. Ngayon ay pwede na natin siyang kumain. Ganda ng kanyang lasa. So, yan guys. Ito na, luto na siya. Dito guys, luto na ang ating chicken liver and gizzard.